The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders, we turn houses into homes. We need a doctor. Look at his face. Hey! We need a doctor. Look at his face. Magandang umaga po. Martes na naman, 9 a.m. and this is Itanong kay Doc Jose Orsua. At ngayong edition na to, napakaganda po. At meron po tayong guest. So bago ko ipakilala yung ating special guest to talk about cellular nutrition, itawagin ko muna ang aking partner, si Ma'am Cynthia, para bumati at, of course, sabihin niyo ang ating text line.
Good morning, Doc. Good morning po sa lahat ng ating viewers. It's Tuesday morning na naman. Itanong kay Doc. So, ihanda na ang inyong mga katanungan at meron po tayong isang napakagandang doktora para mag-i-explain sa inyo tungkol sa cellular nutrition. Samahan nyo kami hanggang 10 o'clock. Okay, so bago ko po ipakilala si yung ating guest, si Dr. Joy Pangot Libaw na aking classmate, yung aking segment muna na ang title po ay How do you prepare a patient or how do you prepare for a laboratory exam? So, just a quick rundown. Ang preparation po, for example, kung blood chemistry, pag sinabing NPO, starting from 12 midnight, hindi na po kayo kakain o iinom ng kahit ano, kahit kape o tubig. Dahil nothing per orem ang ibig sabihin po nung NPO na nakasulat in bold letters po yon palagi. Pero hindi po lahat ng laboratory test ay nangangailangan ng NPO. Kahit ordinary lang na complete blood count, kukunan ka ng dugo, pero hindi ka kailangan mag-NPO or nothing per orem. Usually, yung mga determinasyon ng cholesterol, mga uric acid, mga blood urea nitrogen, etc. na nakakaapekto ang pagkain ay yun ang pag kumain ka ay tataas o syempre incorrect po, yung inaccurate yung ating resulta. Sa ultrasound naman usually may mga time na hindi ka dapat naman kumain para hindi mawala yung laman ng apto mo. For example, sa bile, sasabihin huwag munang kumain para hindi mawala. Pero sa general OBGYN, obstetrics at saka gynecological ultrasound, hindi naman po kailangang tanungin na dapat ba hindi kumain. Hindi, hindi po maapektuhan. So yan in general ang commonly asked na pwede natin, how do you prepare for some laboratory? Siyempre, your doctor is supposed to give you instruction sa preparasyon ng mga laboratory tests. Usually yung mga usong-usong ngayon, yung mga swab test, yung mga throat swab test o kaya nasal swab, mga ganon. Siyempre, wala pong preparasyon yon. Kung nilinis mo yung nose mo, wala hong makikitang virus dyan. No? So alam mo na kung ano ibig kong sabihin. Okay, so ikakat ko na at without much ado, I'd like to introduce to you our special guest for today to talk about cellular nutrition. May I present to you Dr. Josephine Pangot Libaw. Joy? So would you like to introduce first yourself? Magandang Tuesday morning. I'm Dr. Josephine Libaw and I am a physician by profession. So I used to work as Senior Medical Officer of National Power Corporation, but I availed the early retirement program in year 2000 kasi nga medyo makulit yung nag-introduce ng opportunity sa akin na 5 doktor. And truly, I would say that I was so blessed. Actually, I don't believe before what I'm going to talk to you. But because of experience, it taught me big time. So, good morning, Dr. Sen. So, Good morning, Doc. Welcome to the show. So, paano nga ba ang cellular nutrition, doktora? Cellular nutrition, kung titignan kasi natin, cellular, it means cell. So, since our body is made up of 75 to 100 trillion of cell, it is really very, very significant to learn how to make every single cell of your body healthy. Then, if your cells are healthy, then your organs and system and your whole body becomes healthy. Yeah. So, paano ma-achieve yung sinasabi mo, doktora, na para maging healthy ang ating cells? Mayroon bang dapat gawin o paano yung lifestyle na yon? Is it a lifestyle really or paano? Can you share to our
people or to our audience, our viewers, listeners? Okay, thank you, Doc Jose. But anyway, so since alam nyo naman, yung sinasabi nila, pangkabuuan, kung paano tayo magiging malusog. Pero parang ito ang pinag-uusapan natin, kailangan natin talaga ang electron microscope para masilip natin, or just simply the microscope wherein we can see vividly kung ano yung cells. No? Dahil si Dr. Jose ay laging nagtutalk about health, na pag-usapan na ninyo na kailangan yung maayos na pagtulog, kompleto, pag-inom ng maraming tubig, 8 to 10 glasses of water a day, kailangan yung pag-exercise, you need to eat healthy, but we will talk deeper about nutrition to make the cells healthy. So there are 4 things that you need to know how to make the cell healthy. Kailangan na mapag-usapan natin how to feed the cell, because you know what? Cells are only as healthy as yourself, no? So as your body, we are only as healthy as our cells. So in we are short. made up of cells. Yes. Kaya dapat, cellular level, dapat, just to reiterate, re-echo what you're saying, Doktora, dapat a healthy body means it starts with a healthy cellular level. Yes. Yes. And then, what's the second? Are you... Kailangan, para maging healthy ang isang cell, for us to be healthy, we need to know these 4 principles. We need to feed the cell, we need to protect the cell, we need to regulate or balance the cell, and we need to repair, replace, renew the damaged cell or aging cells. See? Okay, so I agree with you. Yan yung mga basic things din sa body functions natin, no? May naisip ka na bang tanong? Doc, i-ano ko lang yung ating text line. Sige, oo. Ito yung ating text line. Sa lahat ng mga gustong magtanong kay Dr. Libaw, i-comment lang or i-text ninyo sa aming text line. Ito siya, 0946-014-0449. Sa lahat po ng mga katanungan ninyo, i-text po ninyo dito o kaya i-comment nyo lang po sa lahat ng mga nanonood dyan. Mga katanungan nyo kay Doktora at kanyang sasagutin. Dr. Joy, alam ko na overwhelming yung 4 na sinabi mo kaagad. Ano? Parang mahabang usapin yan. Siguro abutin tayo ng mahabang oras. Pero since limited ang oras natin dito, pwede mo bang ilahad yung parang sabihin na nating summary kung kaya, isa-isahin yung bawat principles na yon? Okay, so to feed the cell, it is really very important to learn. So actually, feeding the cell is just one out of the 6 stages of digestion. That is, kapag kakain ka, ngunguya ka, madadigest yan, it will start digestion in there. Pero yung isusubo mo pa lang, kailangan kompleto na. So we have to support yung 6 stages of nutrition. So yung kakainin mo, sabi ko, kompleto na, and then it will be further digested sa stomach, and those nutrients will be absorbed sa intestine, and then it will be circulated in the blood, and now it will go to the cell. So andito na tayo. Yung mga sustansya, extend your imagination. Yung mga sustansya andun na sa dugo, no? Yung mga sugar and all the other nutrients andun na sa blood circulating, and it is sinusuplayan na niya lahat yung mga cells. So ang problema andito nakapaloob. Yung health ng isang cell, kung naunawaan natin ay mauunawaan na natin how to feed the cell. So kailangan na napag-alaman na it is the cell membrane, dito pumapasok ang mga sustansya, dito lumalabas ang dumi. So that makes the cell healthy. So ngayon, ang i-focus natin ngayon deeper is paano natin gagawin yung yung membrane ng cell healthy. So actually dito sa membrane na ito, kung papag-aralan, feeding the cell lang tayo, pero deeper
In medicine, actually, andito yung mga receptors ng mga gamot, andito yung mga receptor ng mga hormone, neurotransmitters, ng mga enzymes. So, ang laki ng scope ng trabaho ng cell membrane. So, we need to make the cell membrane healthy. How? So, they found out that the cell membrane is made up of two or lipid bilayer. Magkatalikod na fat, and in between, it is yung protein is dispersed in between. So therefore, kailangan na healthy yung healthy fats. So it is made up of healthy fats. So therefore, napag-alaman that the very structure of this cell membrane, healthy fats, and the very good source ay yung good fat, yung mga yung staple food natin, which is rice and which is wheat. So yung very source of the healthy fat, dito it makes it permeable, soft, permeable. So na-found out nila by research na kapag andun yung healthy fats, mas maganda yung assimilation of nutrients. So yun yung number 5 na stages of nutrition. It should be a healthy assimilation of nutrients. Pag nakapasok yung nutrients, boom, you have the energy and yung cells ay magfa-function ng maayos. And then yung dumi, dito rin sa cell membrane lumalabas, boom, mailabas yung dumi, wellness ang tawag dyan. So, if all the cells ay ganyan ang mangyayari, edi healthy yung, edi magfa-function ng maayos, yung organs din, magiging healthy, and then the buong system. And you know what? Cells are communicating to each other. So, kaya kailangan na they need to be healthy para makapag-function ng maayos. Cells need to be healthy, syempre, para makapag-usap ng maayos, makapag-function ng maayos. Pangalawa, they need to be protected. And it says that we need to eat 5 to 14 cups of different kind of fruits and vegetable. If possible, yung frutas na yan, bagong pitas, hinog sa puno. Kasi pag bagong pitas, ay hitik sa sustansya. And then, kapag pagka bagong pitas siya, 100% andun pa yung sustansya. Pag hinog sa puno, hitik sa sustansya. And then number 3, we need to bring balance, regulate the cell. Kasi yung inflammation, we need to regulate it. No, we have to control inflammation and oxidation. Ganon. And number 4 is we need to repair and we need to renew, replace the old and damaged cells. Kasi hindi nyo alam na yung red blood cells lang natin, million cells every day are being damaged. So we need to repair it, and that's all the role of good nutrition. Yeah, so ang daming magagandang sinabi dito, Doktor. Natandaan ko yung wellness, binanggit niya. So that sums it all, no? Yung wellness, binanggit niya. Tapos syempre yung mga may sinabi siya regarding balance, yung mga word na yan, magaganda kasi yan pag yan ang ating kumbaga ina-achieve sa ating katawan para sa eventual, kasi sabi nga natin, health is wealth, wala pang hihigit pa na kayamanan kundi ang maging malusog at healthy. Kaya nga yan po ang in na topic nga. Kaya nandito tayo ngayon. So far, Ma'am Cynthia, wala pa bang nagtanong kay sa ating guest doctor, Dr. Joy? Wala pa. Kasi kung wala pa naman, Doc. Baka Sige pwede lang pa po. tayong may naisip ka bang tanong, Ma'am Cynthia? Actually, Doc, yung napaka-importante pala ang cellular nutrition dun sa mga diniscuss ni Doktora. Imagine na dapat balance lahat yung mga kinakain natin, may mga fruits, tapos yung sa wellness na binanggit niya kanina. Napakaganda nung topic natin ngayon. Kaya na-summarize po niya kasi even yung tungkol sa apoptosis o kaya yung mga natural death ng ating cells, kaya kailangan hanggang dun sa dulo na ikwento niya eh. So, ngayon, Doktora, ano ang mga mapapayo mo na diretsahang salita sa ating mga tagapakinig at tagapanood para ma-achieve ang wellness ng cell? Kasi bago mo sagutin, yung cell, by the way, group of cells magiging tissues, tapos yung tissues magiging organ, and then yung organ system, kaya halimbawa system, sasabihin mo po your nervous system. So talk about the nerves. Kung gastrointestinal, talk about your health regarding your
tiyan o kaya yung gastrointestinal o pwede rin yung sexuality, pwede rin ho yung genitourinary system na po yun. Pero they are made up kung umatras po tayo ng a million times cellular level, yun po ang talagang pinag-uusapan natin sa punot dulo talaga. Which is correct, na hindi pa na ibubunyag masyado. Kaya itong topic na to talaga maraming oras ang kailangan. Pero sa isang madaling salita, Dr. Joy, paano kaya natin ma-achieve yung wellness na yan through the cellular level? Okay, so una sa lahat ay pag-usapan nga natin kanina, nutrition. So, cellular nutrition. So, una, paano natin ma-achieve that? Sabi ng mga nutritionists that kailangan na sundin natin yung pinggang Pinoy. No? So, kapag nasunod natin yung pinggang Pinoy, kung i-imagine natin yung ating plato, kalahati na doon ay mga fruits and vegetable. Ayun. Yung kanin, kunti lang, pero whole grain. Take note, hindi kanin lang, no? It has to be whole grain. It is the wholeness of the grain that gives you the healthy fat that will make the cell membrane healthy and permeable. That gives you the energy. Kaya nga noong unang panahon ay simple lang ang ulam nila, pero binayong bigas ang Kaya kinakain whole nila, grain. kaya malalakas sila. So, kung bread naman, it should be yung whole wheat bread, or kung ano naman, yung oats, it has to be the rolled oats, parang ganon. Para mas preserve andon yung Nutrition. healthy fats. Again, Healthy to make fats. the cell membrane healthy, to feed the cell. So, yun. And then yung karne, konti lang, and then yung fat, konti lang. So, yung pinggang Pinoy is the daily, it is the guide for you to know that you are eating healthy per meal. Pinggang Pinoy. Pero, yung health food pyramid is the guide para malaman mo kung kung tama yung kinain mo in a day. So, you have to eat most, pinakamarami, whole grain for energy. And then number 2, you need to eat 5 to 9 servings of fruits and vegetables. Yun yung requirement for protection. And then yung karne, isang matchbox lang in a day. And fat and sugar, pinakakonti. Kaya lang naman, sumisemplang tayo dito kasi napag-alaman, according to research, nabaliktad yung diet natin. Yung pyramid natin is inverted. It's more of the wrong food, Unhealthy, wrong food. stuff rather than the right stuff. Kaya kailangan, Yes. you're calling the call na dapat baliktarin ng tama ang pyramid. Oo nga. Okay, so yan ang nangyayari. Kaya kailangan, may paraan ba para ma-achieve yung bagay na yan ng mas madali? Kasi medyo na-mention mo, Doktora, na ilan yun? 15 to 20 fruits and vegetables. Paano kung walang 5 to 9 servings normally. na iba't-iba. Pero Yeah. paano yan kung wala ka sa kapaligiran mo? Pwede ba yung supplements? Papasok ba dito yung supplements? Pasok ba yon, Doktora? Tama, yung sinabi mo. So, napakaliwanag. Ito na yung root cause ng problema. In fact, 70% of chronic diseases today, ang dahilan ay yung sa diet natin. Siyempre, kung baliktad nga naman na pyramid, na siyempre, saan pupunta yung excess sugar? Di diabetes mo. Oo. Di saan pupunta yung mataas na cholesterol at mga uric acid? Di sakit nga. So, alam na natin kung saan pupunta. Kaya kapag hindi ka nakakakain ng fruits and vegetable, ay di siyempre, babagsak yung immune system mo, hindi ka protected, wala kang panlaban. And syempre, matatamis ang pinalit natin, kokiema, ice cream, tsokolate, pasta, salad, mga ganon. And then, well-milled, triple-milled rice. So, that alone ay makikita natin paano natin susolusyonan. Kasi ganito ang principle, Doc. Okay. How we manage. So, how we manage, syempre, Sige. kung ano yung kulang, whatever is deficient, Yes. di dadagdagan mo. Tama And di yan. kung ano yung kulang, babawasan mo. Parang tayo ng mga Parang doktor, di ba? balancing, oo, tama, Yes. oo. Kapag mataas ang kolesterol ng pasyente mo, mataas yung uric acid, mataas yung sugar, ang definite na Sasabihin mag-diet ka management. muna, bawasan. Yes. Bawasan. Oh. Di Kung ba? hindi mabawasan, manggagamot kasi may gamot naman. May gamot, Pero oo. kaya nga ang mga tao tuloy kailangan nila ng doktor. Alam niyo ba kung halimbawa preventive ang approach mo,
baka mamaya malungkot na yung mga doktor, wala na pong magpapadoktor. Hindi naman. Kasi doctors dapat ang key player dito. Kung tutusin. So, it has to be part Pero ang of... nangyari, Joy, is may mga libro tulad ng nabasa ko na what yung doctor does not know about nutrition is actually killing you because pwedeng sometimes ang function lang ng doctor kasi hindi preventive parang they're just curing yung may sakit na and then magre-recommenda na lang yan ng RX prescription. Pero kung minsan natatakot siyang mag-prescribe ng supplement. Ito yung ito yung sagot din ng yung kanina mo pa sinasabi ng mga supplement. It's true because kailangan in any way kailangan na yung baliktad na pyramid ay ayusin natin nga. Yung kulang, Basic, dagdagan, sobra, bawasan, i-meet yung requirement. And that is the very principle that we doctors are applying. Mataas cholesterol, triglycerides, sugar, ibababa natin. And then yung kulang, pag anemic, ay nagbibigay tayo ng iron, folic acid, and all. So, ngayon, isi-shift lang natin sa nutrition. Yung imagination natin. Kasi the same po yan. Hindi nyo ba alam na yung mga compounds na to lower yung mga cholesterol, triglyceride are the same compounds din. Kaya lang nagiging synthetic yung iba. Pero ngayon, ang pinag-ausapan natin ay natural source lang siya. Yes, But we can achieve the same thing. Yung goal natin na sana, yung goal kasi usually ng maraming doktor is to alleviate sign and symptoms, mawala yung simptomas, yung mga laboratory mag-ayos, ganon, yung mga mababa, itaas, yung mataas, ibaba, ganon. And then, ibalik sila sa normal and value then, range. yes, to prevent progression ng Kasi sakit. kung hindi, mamatay ka. Correct. Ito diretsahang And then, salita. Correct. And then to prevent complications too. Ngayon, kung gusto mo mahaba ang buhay mo, at hindi lang mahaba, quality ang buhay mo, sino naman ang ayaw ng ganyan na quality life? Correct. Bakit quality hindi life. ka sabi natin mag-invest? Mag-invest about it or you have to buy that. Pero kung ikaw, doktora, ano ang recommendation natin in general with this nutrition supplementations, no? Kasi siyempre may mga kabaro tayo, may mga doctors na hindi sila masyadong naniniwala. Anong pinaka-recommendations dito? Pag may sakit ka na ba, pwede ka bang humabol ba? O this is only for the healthy people just to maintain what's being healthy? Actually, it is for everyone. For maintenance, mag-supplement ka just to meet what the body requires on a daily basis. Kasi responsibility kaya natin yan as a good steward of our body. Pero kapag may sakit ka, you just need to increase the dose. Kasi kung nasabi na natin na very root cause ng mga problema natin, 70%, yung sa diet natin, where lies the problem, lies the solution. Therefore, wala namang nagsabi kumain ng gamot upang ikaw ay lulusog, but yung gamot ay kailangan natin para immediate ang relief and mga symptomatic relief, pero hindi natin maibabasura ang nutrition because it is what the body need. Meron kasi akong na-meet na sabi, talking about the supplementations, kasi marami na rin akong mga, sabi na nating pinasukan para aralin ang mga ito. Nung minsan, ini-introduce ko sa isang pasyente at medyo kaibigan ko rin siya. Ba't kasi napakamahal? Kung talagang gustong tumulong at maganda yan para sa ikabubuti ng lahat, bakit kailangan mahal? Yun kasi ang parang issue ng ating, lalo ngayon, pandemya, mahirap maghanap buhay. Anong masasabi mo sa bagay nito, doktora? Actually, parang chedeng din yan parang sasakyan. Kapag yung mura-mura, cheap is cheap. You get cheap result. Quality, it will give you the better result. And I believe that you believe that. Yung mga may kakayahan naman bakit bibili sila ng stainless jeep kung meron naman silang pambili ng mas quality? That will save their life. Kunyari, for example,
meron mga additional features or additional value na inilagay doon kung bakit mas mahal. Pero we are talking of supplementation. I think we need to talk about whole food nutrition, Whole foods. real food extract nutrition. But Ayun. anyway, para magkaroon ng guide yung masa, mas maliwanagan sila kung Okay. ano yung Thank better you. guide to yung intaking their food supplement. I would like to discuss yung core nutrition according to the health food Yun, pyramid. okay, sige. Yung core nutrition na tulad ng sabi ko, kailangan andun yung feeding the cell, andun yung regulating, protecting the cell, and replacing Repair. and repair of the cells. So, meron kaming core nutrition na tinatawag at ito yung basic. So, ang ibig sabihin, Sige, pag basic, go ahead. lahat ng health issues or lahat ng health problem, ito yung binibigay namin. And then we have also targeted solution para hindi ka hilong-talilong na nag-iinom ka ng ganito, food supplement, hindi naman ako gumaling. Kasi Mali. tulad ng doktor, yung arthritis, hindi mo naman pwedeng gamutin ng pang-ubo. Correct. Oo Yung naman. nagtatae, hindi Oo. naman pwedeng inumin mo yung pang-diabetes. Oo, Hindi obra, Produce hindi ba? obra, Oo, diba? correct. Oo. So we have targeted Logic. solution even in nutritional management. I like that word, yung targeted. Yeah, Yung you really targeted target solution. it. Tama. That's really very, it makes sense, Doktora. Sige, continue please. Yes. So, specific solutions, say for example, digestive health. Kaya nga system. Oh, 'di ba? Digestive health. Kung ang problema mo ay yung digestion, maybe you have gastritis or GERD or maybe Mga ganon. madaling masira yung tiyan mo sa simpleng pagkain. Hindi naman nasira yung iba pero ikaw sirang-sira na. So, ang ibig sabihin, meron kang problema sa tiyan mo. Yes. So, i-correct natin 'yan. And we have healthy or probiotics na pwedeng i-take dyan. Yeah, mga Medyo ano yan. mahaba na pag-uusap yan. So, it will be a separate one. Pero bibigyan ko lang kayo ng bird's Preview. eye view. Yeah. Oo. Maganda yan, Doktora. Kung Sige. paano. Say, for example, respiratory health ka. So, maybe yung mga pinagsama-sama, kunyari, naniniwala kayo sa lagunde. Kunyari, naniniwala kayo sa oregano. So, pinagsama-sama yung mga herbs that is good as mucolytic. Para sa isang kapsula. Correct, tablet. Yes. Oh. And then good as bronchodilator at the same Ang time. tawag, oo. And at the same time, good as expectorant. So meron kang mga masasabing specific product? Kasi targeted na tayo. Definitely. Pwede mo na bang sabihin din sa amin? Kaya yung nga mga ang yan? pangalan Herbal Respiratory Ori? Formula. Ayun, okay. Na may lagundi pa. Na kumpleto siya Uy, ng mga kumpleto. malalakas na mga sangkap na mga dahon-dahon. So, specific, paano naman kasing binigay mo naman na paanong hindi magkikidney failure hindi tamang balanse. Yung Oo. portion, right portion, and proportion din correct ay yan. kailangan na intindihin natin. Tulad ng gamot, hindi dahil yung sangkap dapat andyan Hindi na balanse, hindi. Kailangan na balanse siya. And then, at the same time, meron din po tayo na cognitive health. Kung ang problema mo, mental health. Meron kang depression, anxiety, seizure, epilepsy, dementia, or dementia is the most common, Alzheimer's is the most common na dementia. So, ibig kong sabihin, all those things, meron ding specific for cognitive health, mood and behavior. Mga ganon na, mga nutrition, hindi pwedeng paghalu-haluin. So, for example, ang kailangan mo naman, bone and joint, hindi ka na makalakad. O kaya, kapag nakatayo ka, hindi ka makaupo. Pag nakaupo ka, hindi nakatayo. O, meron ka, obviously, problema na joints. Could be osteoarthritis. Pero alam mo, kung yung diet mo with the laboratory, kunyari mataas uric acid mo, baka gouty arthritis. So, there need to be a specific management for that, for joint health only. Meron din for bone health, for heart health, for weight loss. Ayun, sa algorithm daw marami ang nag-google kung paano mag-lose weight. Meron din tayo niyan. In fact, I lost 28 pounds during this pandemic. And nag-normal nga yung aking cholesterol and yung blood pressure dahil dyan. So we have a lot of problem. If you have
Kids, we have kids problem. Okay? So we have for babies and toddlers, and we have for growing children. We have also for elderly care. So marami po tayong program, hindi po dapat mix. Kaya nga naman ang mga doctors kung minsan napipilusupuhan sila, pero if only they know. Kunyari, may The study. osteoarthritis, they are prescribing glucosamine, right, For Doc? example, So, ngayon, no? glucosamine, real food extract lang siya. Whole food extract lang siya. oo. Kunyari, ngayon, yung alpha-lipoic acid, they believe that to prevent yung complication, prevent yung progression ng sakit, yung alpha-lipoic acid. We have so much of those polyphenols. Ano lang siya, mga kasama ng polyphenols, mga flavonoid na mga ganyan. So, I can discuss a lot of things. It depends on yung targeted solutions natin. Tama. Because alam mo, Dr. habang nakikinig ako sa iyo, dami mo mga sinabi na lately talaga na inting na sila kasi kahit sa mga doctors convention, mabibigla ka may mga rekomendasyon na sa menopause, ano? Example lang, bilang isang OB gynecologist, sa menopausal women, mantakin mong mga evening primrose oil which are herb or mga remifemin, yung mga ganun, just to mention a few, o yung mga kahit balatong lang sinasabi, very rich siya sa estrogen. Kaya medyo nangingiti ako dahil yung mga mismong doktor na ini-embrace na nila itong mga products na gawa din ng mga drug company na herbal base. Kaya I think papunta na tayo doon, medyo nakaligtaan lang. Saka bilang isang guro ng Genesis of Medicine, ang tunay na gamot naman nung unang panahon, wala pa naman yung mga malalaking drug company na parang sabihin na nating binubuli ba tayo? Hindi na. Hindi naman. Parang nung unang panahon, kung ano yung nandun lang sa kapaligiran, yun ang gamot din ng mga tao. Hindi ba, Ma'am Cynthia? Oo, Doc. Ako naman, Doc, yung ginagawa ko dahil hindi kagaya nung sinabi ni Doktora kanina, hindi ko din nasusunod yung pyramid nutrition. So, ang ginagawa ko na lang, umiinom ako ng food supplement na kagaya nung sinabi ni Doktora kanina, dapat kumakain ka ng mga fruits, ng vegetables, dapat balance. So, yung nakita ko naman, Doc, since si Bioclone capsule is meron siyang fruit extract, meron siyang vegetable extract, meron siyang vitamin C na napakaganda sa katawan din at zinc plus B complex. So yun yung aking iniinom pangtulong para lumakas yung aking immune system. So anong masasabi mo, Doktora, sa ganun sa mga tao na kung ang, let's say, nandyan naman, all they have to do is procure it, buy it, they can even ask a doctor to para din maliwanagan sila, hindi lang blind. Sabi na natin, basta kumain lang ako. Pero on the first place, sila nga ang nagkakamali, biniligtad nga nila yung food pyramid. Di bakit pa kung sa usaping to, pwede bang sabihin porque si Dr. Joy ang nagsabi, automatic, they should believe it, they should take it? Pero at least alam ng mga doktor ang mga yan. Right information lang. Right Kasi nga, information. marami nga naman yung irresponsible company just selling mga herbals and not giving the right information. Kaya yung iba, nagkaroon pa ng kidney failure. So yun, napalaki tuloy. Parang fake news din kung minsan. Yung fake news ay mas gusto na pakinggan and then yun pa ang nare-repost. Pero yung totoong mga information ay wala lang, hindi na i-share. So this is the right time. And in fact, tama yung sabi mo, Doc Jose, na ngayon talagang na-embrace, nag-grow na yung knowledge, yung mga omega-3s, mga alpha-lipoic acid. Correct. Pero marami pa rin kasi na ang source pa rin nila ay yung mga synthetic. Tulad ng, at saka sabihin ko sa iyo, Doc, kunyari, nung tayo ay kagraduate pa lang, uso-uso na ang omega-3. Widely embraced na yan ng medical practitioner. DHA, pero, correct. Tapos? But they need to understand na yung sourcing also ng omega-3. And they need to know ilan ang omega-3 family. So individually kasi they are good individually. Yung 8 na omega-3 fatty acids. But further research will tell us that
that if they go together, with- mas synergistic ang Yeah. effect. And the source, bakit ko sinabi yung source? Kasi yung fish oil na naririnig ninyo at marami sa inyo ang gumagamit, Fish oil. galing sa laman loob ng isda. Ang daming mercury yan. Ang daming mga lead or ang daming mga sangkap, Pollutants. mga impurities, pollutants. So Neolife actually they are committed for zero impurities. And kumpleto na yung 8 na omega-3 doon sa omega-3 Kung may namin. pilosopo, Dr. ibig mo sabihin, yung salmon nyo, may separate ba kayong ocean na pinagmumulan ng yung salmon? Kasi alam naman natin, pag environmental pollutant, ang mundo natin medyo sad to say, polluted Sa Arctic Ocean, which is a monitored area. That's a very nice information. Actually, salmon cannot thrive on a dirty environment. But the problem is, salmon nga yung pinanggalingan ng isda nila pero laman loob. Alam mo naman, yung basurahan ng katawan natin and all the work, andyan sa atay. So, mercury, lahat ng mga impurities ay andyan siya. Kaya napakaganda na first and foremost, siguraduhin mo na walang mercury. Kasi omega-3 is good for the brain, but the mercury, it destroys the brain. Yeah, if I remember right, ang mga Hapon mahilig kumain ng fish. Kaya meron yung Minamata disease, di ba? Naalala mo yung sa pharmacology natin, yung mga toxicological Galing ng memory mo, Minamata Doc. disease ay dahil sa pagkain ng mga fish na laced with these pollutants, more specifically mercury yata, if I'm not mistaken, or lead. So yan ang hindi basta-basta rin. Pero ang amazing is yung mga big companies who somehow bully these small companies may actually just say, bigla nilang kinuha. Kumbaga, parang mantakin mo yung humble na turon at banana Q na binibenta lang sa tabi-tabi, biglang siniserve na sa 5-star hotel. Parang ganun kasi Dati hindi pinapansin yung turon. Dati hindi pinapansin yung mga lumpia-lumpia. Pero pagpunta mo sa Manila Hotel, they serve in a very nice platter with the trimmings and all, sometimes with ice cream on the side. Pero that is a lowly turon na supposedly pagkain daw ng mahirap, street food, pero ini-embrace ng mga sosyal. You said it right. In fact, sa mga Tama. 5-star hotel, kasi lagi ako dyan, Yes. dinadala tayo ng company Neolife. Pero makikita mo doon yung mga dahon-dahon na ginarnishan ng mga ganon. So, ang mahal-mahal, yung mga isda na ginarnishan ng mga herbs. Kapag meron ng mga ganyan na feature. Ang mahal na. Oo, sobrang mahal na. Parang chideng na. Diba, Doc, pati Oo. yung mga salad-salad natin na mga gulay dito, makikita mo sa mga 5-star na, yung mga restaurant. nilagang Oo, mga nilaga lang yun. na mga, okra, Oo. nilagang talong na parang isipin mo lowly food. Yeah. Pero paleolithic yun Alam mo yung paleo, yung walang halong kung ano-ano, walang synthetic na bagay. Kaya kung may isang produkto na inasikaso ang pagpitas, inasikaso ang pagprepara, at inalis ang mga impurities, saan ka pa? Ano kaya yung mga yon? Masasabi mo ba yun sa produkto nyo, Doktora? At kay Ma'am Cynthia din? Yes. Pwede nyo bang yung sabihin? Carotenoid complex namin, do you know that it is equivalent to 250 pounds real food extract, whole food extract. Carotenoid. Yung carotenoid complex, 1 bottle Kaya that's my favorite. Dahil doon, in fact, ang human clinical trials na pinag-aralan din ng US Department of Agriculture and advertised in different Clinical Nutrition Journal. Nutrition journal. Si Ana Karugi. Correct. At saka mga scientists natin, hindi sila basta-basta na gumawa talaga. Dr. Arthur First is the father of oral chemotherapy and founder of Stanford Cancer Chemotherapy Laboratory. Pala yan, In fact, Stanford, ayaw siya kasing i-sponsor ng mga, yung passion Drug niya company. kasi is to discover what Mother Nature has to offer. Ayaw siyang i-sponsor ng mga pharmaceutical, parang Kasi may kalaban, conflict, parang ganon. But then, he discovered yung oral chemotherapy ng Neolife. Buti na lang ayaw lang siya sponsor, hindi pa siya pinapatay. Kasi minabalitaan ako na pag-advocate ka raw ng nutrition, pwede kang patayin ng mafia, ng mga, binubroadcast natin yan. Kasi may mafia
niya yan, no? Oh, ewan ko lang kung gaano Sometimes katotoo, pero it's theory within the lang. organization. Siguro, Dok, batiin ko lang sige. yung mga nanonood sa atin at may question din dito. Sige, okay. Harris Madrid is watching. Pocoloko is watching. Daisy Balolong is watching. Good morning, Ma'am Sina at Doc Orsua. Good morning, Daisy. At syempre, Jomar Morning. Estrera is watching. Ma'am Charmin Joy Rama de Guzman. Good morning po. Great to watch you again, Doc Orsua. Thank you. At syempre, Lemonade. galing yung question kay Harris Madrid. Doc, ask ko lang po, meron po bang overdosage din po sa mga vitamins po? Tulad po sa mga gamot or antibiotics? Kasi po sabi yung mga sobrang vitamins po na we-waste lang po, iniihi lang po natin. So, gusto kong marinig yung, kasi sinagot ko na yata, kaya gusto kong marinig yung statement ni Dr. Joy about that. Real food extracts, pag whole food extracts at hindi synthetic, yung pinanggalingan ng inyong food supplement, ay wala siyang toxic effect. So, para lang, ang maganda nga niyan, hindi mo pa kinain yung kadamakmak na fruits and vegetable. Readily digested, extracted nutrients na gagamitin na lang ng katawan mo. Hindi pa mahihirapan yung katawan mo. Imagine, can you really eat 5 to 9 servings of fruits and vegetable every day? Actually, mahirap din. Mahirap saka, mamaya, talaga. yung balat-balat Oo. na kain mo, yung pala may doon, salmonella. Oo. Oh. And the body, Doc, just parang ini-eliminate niya naman yung sobra. Kaya nga, yung vitamin C, it has to be taken on a daily basis. Actually, ang nakakatakot sa real food pa, Doktor, ito concern ko to kasi advocate din tayo ng mga toxicological issues regarding fresh foods. Paano kung na-pesticide yung na-sprayan ng pesticide? O paano kung binalaki siya sa isang organic pero ito ay namamatay na organic na let's say laman ng isang animal o kaya yung mga excreta, human waste. Yan ang tunay na organic. Alam mo bang malagong-malago ang halaman na pinalaki sa tain ng kalabaw o tain ng tao? Actually, Doc, yung mga tain ng Fertilizer. kalabaw, mga tain ng baka, di ba, mga tain fertilizer. ng manok, yan yung ginagawa nilang fertilizer ngayon. Oo, pero yung issue, yung pwedeng may salmonella, may mga bacteria. Kaya kung ganon, medyo matatakot din. Magrarason kasi yung pilosopo Ayoko niyan kasi hindi naman hinugasan o saka hindi, baka mamaya may pesticide. Kaya ang solusyon, Ang kapsula. solution, yes, ang solution, una sa lahat, kung meron kang pagtataniman, wala kang in-spray dyan, so you Okay, know kung organic ano yung talaga. nilagay mo, organic talaga yan. Kaya nga, talagang nire-recommend naman yung pagtatanim. Kaya salamat sa pandemic na ito, maraming Salamat. nagkaroon ng interest na magtanim. Yes, kasi Yes. otherwise mamatay ka sa gutom. Yes. But anyway, yung food supplement naman, in fact, mas siniksik pa yung Siniksik nutrients. pa. Yes, Galing, mas siniksik pa yung nutrients. You are getting more than yung sustansya. Kasi ganito yan. 5 to 9 servings of fruits and vegetable, hindi mo naman nakakain. Kung nakabili ka ng prutas nga, saging, ng morning saging, ng tanghali, saging, sawakan. ng gabi. So, ibig kong sabihin, hindi naman talaga variable. Oo. So, ito Walang ay variety. siniksik na ng mga phytonutrients from plants, from Phyto, fruits, from vegetable na para kompleto na yung kailangan mo. That will really make a difference. In fact, yung carotenoid namin, in just 20 days time, the immune system is higher by 37%. Sabi ng immunologist, that is amazing. Ibig sabihin, Doktora, kung yung mga products mo ang iniinom mo, parang pwede mo sabihin social status, mayaman ka. Kasi hindi ka nagkukuha dun sa palengke nung medyo malay mo nga, may bacteria, may salmonella, may yung pesticide. So, pero mahal din naman kung minsan. So, anong masasabi mo doon? Knowing the principle, kumakain ako ng, if possible, yung guide ko na Pinggang Pinoy and sige. Health Food Pyramid.
Pero even us, na laging nagle-lecture nito, ay hindi talaga natin namimit. So how much more yung hindi intentional Hindi na intentional. talagang kumain ng tama. Oo. Kaya ito, kahit pinagpupursigihan ko na kumain ng tama, kunyari na-quarantine ka, kunyari na-isolate ka, di kainin mo kung ano ang meron, kung delata ang meron, kung ano ang meron sa freezer Sad to mo. say. Di yun ang kainin mo. Kaya nga, i-food supplement mo na yung kulang para madagdagan, yung sobra, mabawasan. Ma-meet mo rin yung requirement because that's the only way you will empower the body to heal itself. So, ibig sabihin talagang intentionally, you have to fix what you eat because you are what you eat. No? Yeah. You have to intentionally, there's this intent na, kung pwede nga, win-away or yung parang ginagamitan ng talino po talaga, hindi na po nabubuhay lang na anong ulam mamaya, bahala na. Ay, ang sarap naman kaya yung bahala na sa menu. Parang gano'n, di ba? Di ba may bagang usapan? Okay, anong orderin natin? Bahala na. Uy, walang bahala na eh. But Doc Di Jose, ba? you only have one life. Yes. So you need to be a good steward. If you plan na mas mabilis yung Plan. buhay mo, Oo. kasi gusto kung ano-ano nagpapakamatay. na lang. Kung nagpapakamatay ka, huwag mo ako isali kasi yung cook nyo, nagpapakamatay kaya puro taba. Oo nga. Correct. And talaga namang nagmamanifest. Kung, saan nga naman pupunta yung mataas na sugar? Di diabetes, mapapagod din in the Kasi long run doktora, yung hindi tayo pancreas. pinalaki yata na gano'n. Parang ako, baka sabihin nila, si doktor, hindi naman siya healthy pag tinitignan. Pero kasi parang late na nung nalaman eh. So anong masasabi mo pong ngayon pa lang ako magbabagong buhay? Oo Simula nga naman. sa araw na to. So mga kababayan. Better late than never. O, di ba? So, pagkatapos kong marinig ang mga pronouncement ng dalawa nating mga representing supplementation, ako'y guilty sa pagkain ng baliktad na pyramid. So, simula bukas yata, magfa-fasting na ba ako? Tama ba yun? Tapos, Detox. Detox. Tapos after that, bigla ko na lang pag-iinumin yung mga products na available sa market. Para kumpleto lang yung mga nutrients na need ng katawan. Requirement kasi yan Hindi naman pwedeng alisin mo yan. So, ibig sabihin, yung mga nakikinig, nanonood, hindi pa huli ang lahat. Hindi pa huli sa Para lahat magbagong ang lahat. buhay ka na. Especially ngayong pandemic, yung immune system mo is a priority. No, so, madalas namin sinasabi yan. Oo. Sige, sorry. Para Na-interrupt kita. kasi kapag mataas yung immune system mo, confident ka lang. Yes. Kasi ito naman talaga yung panlaban mo sa sakit. Talaga. So, Yan ang it is totoo. what the immune cells are needed. We are Yeah. talking about cellular nutrition Cellular a pa while rin. ago. Oo, tama. Yung macrophages para kainin niya yung mga virus, bacteria, yung mga T-cells para ma-memorize niya, yung kunyari, kunti lang naman yung na pumasok sa iyo, na-memorize na niya, yan si COVID virus. O kaya may And then- sundalo ka nga, pero Oo. mga walang kalatoy-latoy o lulugo-lugo. Correct. Paano ka ididepensa? And then si B cells that Oo. produces the Antibodies. Oh, Humoral immunity. diba? Yun diba? yung inaasahan sa vaccination. So, Yes, whether you are vaccinated or Or not, not, make your immune system healthy and strong. Sa panahon ng pandemic, talagang ilalabas natin yung mga importanteng kaalaman para sa ating mga kababayan para namang mabigyan sila ng guide. Kaya salamat. May oras pa ba tayo? So, Doc, napakaganda ng ating talakayan. Hindi natin namamalayan. Yung Isang oras oras na po na po. tayo. Wala na tayong oras. Kinakailangan na nating Oo. magpaalam kasi may susunod na programa na. Oh my God, okay. So, eto yung pinaka-importante ngayon. Oo. Palakasin natin yung ating immune system. Uminom tayo ng tamang food supplement. So, nandiyan dyan si Bioclone Capsule, Pau de Arco Capsule na meron siyang quercetin which is anti-inflammatory. At syempre, nandiyan dyan din ang ating Pauliniment. Mabibili sa lahat ng drugstores nationwide dito sa Baguio, La Trinidad, Mangkayan, Bugyas, Isabela, Cagayan. Yan, si Dr. Joy, ano naman masasabi mo? Thank you very much, Dr. Jose, for inviting me. Thank Ma'am you rin. Cynthia, Thank you for very much, meeting you. Doc. And I would like also to thank Neolife. Yung mga food supplement ko is powered by Neolife. That's why Ayun, I'm healthy and I'm looking forward
to live a longer, healthy life. Maganda and po looking yan. younger. Yes, And okay. strong and healthier. So, amen to all of that. So, isa na naman pong edisyon ng ating Itanong kay Doc Jose ang natapos po sa mga sandaling to. At salamat po sa mga dumalo sa ating, inuulit ko po na magpasalamat kay Dr. Joy, ang aking classmate na pinakamamahal at kumare pa, at si Ma'am Cynthia, yung ating pinaka-the best na supporter sa Thank you, ating Doc. programa. Kung wala po ang programa, kung wala po sila. Kaya kailangan natin. At saka kayo po dyan na nakikinig ngayon, na naghahanap ng mga kasagutan para maging healthy, maging well. Hindi po tayo mauubusan ng mga sasabihin at mga sabihin. I think ang blessing is magpasalamat tayo. May mga doktor pa rin na nag-guide sa atin, kagaya ni Dr. Joy. At meron din po tayo access, hindi yung parang, pang ano lang yan, sa iba yung bansa lang. Hindi pwedeng sabihin po yon. Dahil all we have to do is use our resources properly and make our decision making properly. Sa tingin ko, wala namang pumipigil sa inyo para maging well, kaya piliin ang tama. Yun lang ang aking, at saka palaging alalahanin na ang tunay na kayamanan yung ating kalusugan. Maraming salamat, Doc. Maraming salamat, Doktora Libaw. At syempre, abangan nyo po ulit kami sa susunod na Martes. Ayun. 9 to 10 ng umaga. Itanong kay Doc. So, mayroon ulit tayong guest sa susunod na Tuesday, Doc. Ano po? Sana dumating po para pag-usapan yung tungkol sa kapangalan ko rin, Dr. Joseph naman, Lunes, para sa ating celebration ng Philippine Hospital Association. Saka actually, ang September ay Medicine Week. Kaya siguro magandang kaya puro doktor yung ating magiging guest sa buong September. At abangan nyo yung classmate din naming dalawa ni Dr. Joy Pangot, si Beth Batino, doktora, dan sa Baguio dyan, na isa siyang outstanding citizen for her services sa advocacy ng tungkol sa pagsawata ng violence against women, o kaya yung head siya ng WCPU. Hopefully makarating siya sa huling Martes ng September. So maraming salamat sa lahat ng mga nakibahagi, nanood. Good morning, Jefferson Clay Dumantay is watching. Maraming salamat po sa inyong lahat, Doktora at Dr. Jose Orsua. Salamat po. And if you want to learn more from me, please Ayun. visit my page, Dr. Josephine Libao, MD, and follow. And also my YouTube channel, Dr. Josephine Libao, MD. Thank you, everyone. God bless. We need a doctor. Look at